Magandang gabi po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng mahal na pong Jesus sa Sareno. Pinabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, mga kadeboto natin, mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at pambansang dambana ni Jesus na Sareno. Sinisimula natin sa araw na ito, Miyerkules ng Abo, ang Kwaresma. Apat na pong araw, panahon ng pagpapabanal, panahon ng kaligtasan at awa, panahon ng kagalakan. Opo, panahon din ng kagalakan ang Kwaresma. Minsan nakala natin, pag panahon ng kwaresma, dapat nakasimangot lagi. Pahabaan ng mukha. Hindi po. Panahon din ng kagalakan. Hindi kasiyahan. Magkaiba po yun. Maraming tao ang mukhang masaya, pero walang kaligayahan at kagalakan sa buhay. Hindi panahon ng tawanan, ngunit panahon ng pagtuklas, ano ang makapagbibigay galak na tunay sa buhay. Kaya nga't may kwaresma tayo taon-taon upang ipaalala sa atin, saan nga ba matatagpuan ang mas malalim at mas tunay na kagalakan? Kaya kagalakan ng kwaresma, Sapagat ito'y panahon ng paggunita at pagtulad kay Jesus na Sareno. Paggunita at pagtulad. Inaalala natin, hindi lang ang sakripisyo ni Jesus Nazareno, Sareno, kung hindi higit sa lahat ang kanyang wagas at tapat na pag-ibig. Valentine's Day ngayon, Siguro may iba sa inyo sabihin, walang dahilan para magsaya ako kasi wala akong love life. Wala akong kade. Ang tunay na kristyano, laging may love life. Laging in love. Hindi ako magdiwa ngayon, Father. Wala namang nagmamahal sa atin. Hindi totoo yan. May nagmamahal sa iyo at sa akin at sa ating lahat, walang iba kung hindi si Jesus sa sareno. Kaya ginugunita natin ngayong kwaresma. Kaya hindi wrong timing. Siguro sa ibang kababaihan, pakiramdam nila wrong timing. Kasi may katwira ng lalaki ngayon. Wala mo ng date. Ayuno muna tayo ngayon, fasting. Wala mo ng kainan. Wala mo ng tsokolate nakatipid ang mga kalalakihan. Pero hindi dahilan para hindi magalak sapagkat tayo'y minamahal at tayo'y may minamahal. Kaya nga't sa paggunita natin, sa pag-ibig ni Jesus sa Sareno, tinutularan din natin si Jesus sa Sareno. Sapagkat yun ang tunay na makapagbibigay galak sa buhay ang maging katulad, kawangis, kamukha ni Jesus Nazareno. At papaano daw natin matutularan magiging kamukha at kawangis si Jesus Nazareno? Ngayong koresma, tatlong bagay ang inaalok sa atin para daw mas lalo natin magunita at matularan si Jesus sa sareno. Sakripisyo, kawang gawa, at panalangin. Ngayong panahon ng Kwaresma, ito raw ang dagdagan natin bilang mga Kristiyano. Ulitin ko, dagdagan. Kasi hindi lang natin ito ginagawa dapat tuwing Kwaresma. Kung hindi, araw-araw, bilang isang Kristiyano, bilang isang deboto ni Jesus sa dapat tayo'y nagsasakripisyo, nagkakawang gawa, at nananalangin. Pero ngayong koresma, dinagdagdagan natin ang tatlong bagay na ito. Bakit? Kung bibigyan diwa natin ang tatlong bagay na ito, isang salita ang pwede nating gamitin, pagbigyan. Pag ginawa daw natin ang tatlong ito, tayo'y nagbibigay. Sakripisyo. Ngayong koresma, tinatawag tayo pagbigyan natin ng ating sarili. Sa mundo natin, ibang ibig sabihin, pag sinabi nating pagbigyan mo ang sarili mo, ibig sabihin nun, mag-happy-happy ka, mag-enjoy-enjoy ka, indulge, gawin mo lahat ng gusto mo. Pero sa totoo lang, hindi mo pinagbibigyan ng sarili mo noon. Sa totoo lang, mas lalo mong pinahihirapan ng sarili mo. Pagkain ka ng kain, inom ka ng inom, nood ka ng nood, computer ka ng computer, tignan nyo po yun. Pag ginagawa natin lahat yon lagi, yun lang ang ginagawa mo, mas lalo ka nga nagkakasakit eh. Lalo kang tumataba, tumataas ang blood pressure mo, nagkakasakit ka sa atay, lagi kang puyat. Kaya nga yung koresma, ang tanong, pagbigyan mo ang sarili mo. Ano yung sakripisyo? Siguro nga sa unang tingin, parang pinahihirapan mo ang sarili mo. Pero sa totoo lang, hindi mo pinahihirapan pinagbibigyan mo ang sarili mo. Kaya nga ngayong, lalo na ngayong araw na ito, hindi muna tayo kakain ng karne. Baliwala, kahit napakalaki ng krus mo dyan sa noo mo, pag nakita ko kayo mamaya sa labas, kumakain naman kayo ng isaw, ng barbecue, ng manok. Kahit limang beses kang magpakrus sa noo, wala yan. Dahil ang pagtatanda ng krus ay sagisag na pagbibigyan natin ng sarili natin. Ano yung ating ipagpaparaya? Kaya nga siguro hindi kayo masyadong nakakapag-usap sa pamilya, sa bahay, kasi pag upo pag upo yung lahat. Kanya-kanya kayong hugot ng cellphone. Kanya-kanyang panood kanya-kanyang butingting at laro. Pagbigan yung sarili ninyo. Bawasan yan para mas makapag-usap kayo. Para makapag karoon kayo ng mas magandang panahon sa isa't isa. Kaya hindi ka makatulong eh. Ang bigat-bigat ng katawan mo. Kaya bawasan natin yung kakainin. Bawasan muna yung pagpupuyat. Ano yung sakripisyo na may alay natin. Ngayong panahon ng kwaresma, ang pagtulad at pagunita kay Jesus sa sareno ay sa paraan din ng sakripisyo. Kaya tayo nagsasakripisyo, hindi para pahirapan ng sarili natin. Yun ang bulong lagi ng demonyo. Ah, kwaresma na naman, pahirapan mo na naman ng sarili mo. Hindi po yun ang pakay ng koresma hindi para sakta ng sarili natin. Kaya nga hindi natin kailangan magpapako sa krus. Hindi mo kailangan hagupitin ang sarili mo. Dahil ang pagsasakripisyo natin nakakatulong sa atin para lalong pagbigyan ng sarili natin at para din pagbigyan natin ng ating kapwa. Kaya nga ang ikalawang ginagawa natin Dinadagdagan natin ngayong koresma, kawang gawa. Siguro nga, hindi ka muna bibili ng kung ano-ano para makatulong ka sa kapwa mo. Pagbigyan mo din naman ang kapwa mo, lalo na ang mga nangangailangan. Buksan niyo yung kabinet niyo. Baka ang dami pa dyang hindi mo naman nagamit. Tapos mamaya, mamimili ka na naman. Ilang kayang supot ang nanjan pa rin na hindi po pa nabubuksan? Ilan ba ang paa natin? Dalawa lang naman ang paa natin. Pero minsan, isang dosena ang nandun sa tukador mo. Alupihan ka ba na maraming paa? kailangan mong maraming pansapin. Marami ngayon ang walang maisuot. Pagbigyan din naman kaya natin sila. Pinagbigyan tayo ni Jesus sa sareno. Kaya kung gusto nating tumulad sa Kanya, pagbigyan din natin siya sa muka ng ating kapwa. At ikatlo, pagbigyan natin ng Diyos kaya tayo nananalangin. Kaya kayo nandito. Ang lahat ng simbahan ngayong Merkoles ng Abo, puno. Pero sana, hindi lang ito yung Merkoles ng Abo. Simula pa lamang ito. Sa gisag ito na pagbibigyan natin ng oras ang Diyos. Lalo na sa pananalangin. Gaano bang ba oras na ibinibigay natin sa Dios Diyos. Sabi ko nga, Valentine's Day ngayon, di ba? Pagkasama mo yung minamahal mo, hindi mo napapansin ng oras. Di ba? Kahit nga wala kayong kinakain, holding hands lang kayo, papasyal-pasyal, pakwento-kwento, biglang titingin kayo, ay, tatlong oras na pala tayong magkasama. Pagkasama mo ang minamahal mo, hindi mo iniindi yung oras. Di po ba? Pag nagko-computer ka, nasa social media ka, naglalaro ka, hindi mo namamalayan, limang oras ka nang nakatitig. Limang oras ka nang naglalaro at nanonood. Kasi pag gusto mo, pag nais mo, bali walang oras. Ganon din ho ba tayo sa Diyos? Minsan, isang oras na nga lang ang misa, pag nakikita ko kayo, parang inip na inip na kayo, sinisilaban na kayo. Pag nakikita ko kayo, parang pakiramdam ko, gusto niyong sabihin, kailan kaya matatapos tong paring to? Tagal naman. Makauwi na nga. Mamamasyal pa kami. May date pa ako ngayon. Bakit pagkasama ang Diyos? Oras ng Diyos. Parang tagal na tagal tayo. Pero pagkasama mo yung ibang minamahal mo, baliwala ang oras. Pag pagsini, pag sine, kahit nakatayo ka, umuulan, umaaraw, hindi ka pa nakakakain, okay lang. Pag magsisimba, ay, naku, ang init, ang sikip, ang hirap, wag na lang. Saglit lang tayo, ah pagbigyan natin ng Diyos kung tunay siyang minamahal natin. Si Jesus sa sareno nga, anak na ng Diyos, nagdarasal pa rin. Anak na ng Diyos, nagugugol pa rin ang oras kasama ang Diyos, Ama. Kung gusto natin matularan si Jesus sa sareno, maging kamuka ni Jesus sa sareno, pagbigyan din natin ang Diyos. Hindi lang tuwing prosesyon. Minsan, kahit 24 na oras ang prosesyon, baliwala lang. Pero isang oras na misa, hindi kaya. Kahit sampung prosesyon, hindi ito matutumbasan ng isang misa. Nang pananalangin, lalo na sa harap, ng Santissimo Sacramento, ng pangungumon Kaya ito yung ipagdasal natin mga kapatid, na ngayong panahon ng Koresma, pagbigyan natin ang sarili natin sa pamamagitan ng sakripisyo. Pagbigyan natin ang kapwa natin sa pamamagitan ng kawang gawa. Pagbigyan natin ng Diyos sa pamamagitan ng panalangin ang tukso daw sa isang deboto ay maging palabas lang ito. Kaya mag-ingat din tayo, huwag maging palabas ang kwaresma. Hindi to palakihan ng krus. Hindi ito pahabaan ng mukha, na mukha ka ng Biyernes Santo. Sabi ko nga, ang panahon ng kwaresma, panahon din ng kagalakan. Kaya sana yung ginagawa natin, manuot sa puso at kalooban natin. At panghuli, may idadagdag akong pabaon, paalala ngayong koresma. Sabi ni Jesus sa Sareno sa Ebanghelyo, mas mainam daw ang ginawa mong mabuti na ginawa mo ng lihim. Sabi ko nga kanina, huwag palabas. Subukan kaya natin kahit isa lang, palihim. Yung hindi tayo gumagawa ng mabuti para ipangalandakan sa mundo, para ipagyabang sa mundo, para ipamalita para sabihin ng iba, Uy, ang bait-bait naman ito. Uy, galing-galing naman ito. Uy, banal-banal naman niya. Sabi ni Jesus sa Sareno, Pag alam na ng lahat yung ginawa mo, natanggap mo na ang gantimpala mo. Pwede ko kaya, ngayong kwaresma, meron tayong gawing palihim na mabuti? Yung gagawa ka ng kawang gawa, pero walang ibang nakakaalam siya lang ang nakakaalam. Huwag kang mag-alala, hindi ka man palakpakan, pasalamatan, purihin ng iba. Si Jesus Nazareno, mas malaking gantimpala ang siya ang magpasalamat at makakita sa iyo. Pwede kayang bago matapos ang koresmang ito, may maialay tayong lihim nakabutihan mamayang gabi maglista kayo ano ang mga lihim mo sa buhay baka naman kaya lahat ng lihim mo kasalanan kasi yun yung madalas na nililihim natin at tinatago pwede kayang mamaya pagtinimbang mo mas marami yung lihim na kabutihan kaysa lihim na kasalanan. Lahat naman po tayo may lihim na kasalanan. Hindi ako exempted doon. Kaya nga la tayo nangungumpisal. Pero pwede rin naman kaya na dagdagan natin yung lihim na kabutihan. Sapagkat doon mas lalo nating nagugunita at natutularan si Jesus Nazareno. Sa pagpapatuloy ng misang ito, hihinto na ako kasi nakapagsakripisyo na kayo sa kakapakinig sa akin at kakaantay sa akin. Kota na kayo sa sakripisyo dahil nakinig kayo sa matagal kong pagninilay. Ngayong kwaresmang ito, pagdasal natin ang bawat isa na matuto tayong lalong matularan si Jesus na sareno. Pagbigyan. Pagbigyan mo ang sarili mo, magsakripisyo ka. Pagbigyan mo ang kapwa mo, magkawang ka. Pagbigyan mo ang Diyos, manalangin ka at doon mo mas matutuklasan ang tunay na kagalakan sa buhay